What else? Budol fight kind of food. Ay! Ano yan? Ano ba? This is when nakikrave sa Filipino food. So, ito na nagawa namin, nag-grilling kami. Ito yung handa sa Fun Sunday. Boiled eggs, egg rolls, obi, mixed pretzels, blueberries, tomatoes, guava, barbecue chicken, barbecue pork, sausawan, tuyo, ayan, saging, nalilag, ginanggang, grilled bananas. Oh! Ito, sunog na talaga, baby. Hello. Hi, Kika. Yan. Superman lang sarap talaga yung tagatungang nakakain ng ganito. Yan, may many years ako nakagawa na yun. Oh, na-enjoy ko talaga dito.